ni Hario ang kanyang paghinga dahil sa usok na may lason, nagulat na lang siya na may lumabas na kamay patungo sa kanyang mukha at bigla na lang siyang sinakal sa liig ng matabang goblin sabay binagsak si Hario sa lupa na may mahigpit na pagkakasakal sa kanya. Binabalaan si Hario ng matabang goblin na kailangan niyang tandaan na kung makarating na siya sa ikalimampu na palapag ay ang lahat ng mga climber dito ay mayroong trump card na ginagamit. At habang iniinda ni Hario ang sakit dunot ng pagbagsak sa lupa at pagsakol sa kanya. Ipinaliwanag ng matabang goblin kay Hario na ang gamit niyang lason pampamanhid ay galing sa mga goblin na ang poison needles na kanyang pinalakas at binago bilang usok para mas epektibo. Na hindi muna niya maangat ang kanyang daliri sandali, pero hindi basta-basta mamamatay si Hario sa mga lason lamang, na bilang isang kahuli-hulihang oni kailangan may sakatuparan niya ang kanyang paghihigante habang sinasakal pa rin siya ng matabang goblin. At walang pakialam ang matabang goblin sa pinagsasabi ni Haryu sa kanyang responsibilidad. Pero kailangan ay hindi siya dapat na mabalisa, dahil ang kanyang buhay ay hindi matatapos bagkos ay magkakaroon ito ng bagong simula. Ang gagawin ng matabang goblin para mapasunod niya si Haryu, habang nakangisi ito at may hawak na kutsilyo ay kailangan niyang hiwain ang kanyang mga ligaments. Na isang karangalan na magkaroon ng isang bagong buhay bilang isa sa mga koleksyon na bagay ng matabang goblin at sabay inangat na ang kanyang kutsilyo para saksakin na si Haryu. Ikinabahala ni Haryu ang kanyang sitwasyon at wala siyang magagawa dahil mahigpit ang kanyang pagkakasakal. Buti na lang to the rescue palagi ang ating bida, Pinutol niya ang kanyang kamay na may hawak na kutsilyo ng matabang goblin gamit ang kanyang bilis sa espada. At nagulat na may pagtataka ang matabang goblin habang may dugo na tumalsik sa kanyang paligid dahil sa ginawa ng ating bida, dahil sa kabila ng lason sa paligid ay nagawa pa rin niyang kumilos sa ganang sitwasyon. Alam naman natin na hindi tatalabang anumang uri na lason sa kanya dahil sa kanyang kakayahan. Dahil sa sobrang galit ng ating bida ay nilait niya ito na napakapangit, at walang halaga bilang isang taxidermy na kailangan na niyang mamatay agad habang sumisigaw ang matabang goblin sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman habang hawak niya ang kanyang naputol na kamay na may maraming dugo. Pero sa kabila ng lahat ay pinigilan pa rin siya ni Haru na patayin ng matabang goblin kaya huminto na lang ang ating bida. Dahil sa ingay na ginawa ng matabang goblin ay nainis siya dito at kanya itong pinapahinto sa kanyang kadramahan na pinutol lang niya ang kanyang isang kamay kaya naisip na din ang ating bida na putulin na din ang kabila. Habang nagsasalita ang ating bida nagulat siya sa mabilis na pagsugod ng isang lalaking bulag na swordsman at dahil dito ay natamaan siya sa dibdib, pero sa kasamaang palad ay nasanggalang niya ito gamit ang kanyang circle of magic at napahanga ang ating bida sa lalaking bulag na swordsman dahil sa kanyang bilis na pag-ataki na kung nahuli siya ng kahit kaunti ay siguradong katapusan na niya. Nagulat siya dahil sa nasangga ang kanyang pag-ataki at naisip niya na isa itong mahika. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ng ating bida para mag-counter-attack gamit ang kanyang five-finger soul bullet. Dahil din sa kanyang bilis ay madali lang niya itong naiwasan at tumalon siya ng mataas kaya nagkaroon ng malakas na pagsabog sa kanyang kinatatayuan. Habang nasa itaas pa siya ay napahanga siya sa ating bida dahil sa kanyang galing sa paggamit ng dalawang kakayahan ang espada at mahika. Parang mayroon pa siyang nakatagong mga kakayahan, kaya nakaramdam siya ng pressure na parang nakatayo siya sa harap ng isang veterano na galing sa mataas na palapag. Dahil sa lakas ng ating bida, ay umiwas muna siya sandali at pinuntahan muna niya ang kanyang amo, para balaan niya ang matabang goblin na nagbago na ang sitwasyon, kaya pinalis muna niya ito para ipagamot ang kanyang pinsala. Dahil sa sinabi ng lalaking bulag na swordsman sa matabang goblin ay nagalit ito sa kanya kaya sinigawan niya ang lalaking swordsman na kung nagbibiru lang ba ito, sapagkat nakakita na siya ng isang buhay na oni na sa kanyang harapan na niya, bakit pa siya tatakbo? At hindi nagustuhan ng lalaking swordsman ang kanyang reaksyon, kaya kanya na lang itong tinutukan ng kanyang espada. Sabay pinaalala sa kanya ang kondisyon ng kanilang kontrata, kapalit ang protektahan ng kanyang buhay, na kung nasa laban sila ay hindi siya pwedeng makialam sa kanya. At habang nakatutok ang kanyang espada sa matabang goblin ay nanginginig ito sa takot. At kanya na itong pinaalis agad kaya hindi na nagdadalawang isip ang matabang goblin tumakbo na ito nang mabilis palayo sa kanila. Pero kung hindi niya makuha si Haru ang kanyang kukunin ay ang flower accessories na galing sa tribu ng mga Oni. Kaya lang ay binabantayan ito ni Miho, nang kukunin na niya ay inataki siya ni Miho at sa kasamaang palad ay wala siyang nagawa dito, sinuntok lang siya at napatilapon sa malayo. Kaya nagkaroon na ng pagkakataon ng matabang goblin na kunin ang bagay, sabay tumakbo ng mabilis palayo dala ang flower accessories, na plano niyang idagdag niya sa kanyang mga koleksyon habang si Miho ay bumagsak sa lupa. Dahil sa nangyari ay kinuha ni Haru ang kanyang espada, at nagmamadali itong atakihin ng matabang goblin na hindi niya ito papatakasin, kaya naalerto ang lalaking bulag na swordsman habang nagtataka siya dahil sa madali lang nakarecover si Haru sa gas type na lason. At mabilis niya itong sinugod gamit ang kanyang espada na hindi siya papayag na masundan ni Haryu ang matabang goblin. Pero to the rescue pa rin ang ating bida, kaya sinangganya ito ng kanyang espada. Pinalalahanan siya ng ating bida na kung magsimula siya ng isang laban ay kailangan niya itong tapusin. Mapapansin natin ang isang maayos na mga gusali, pero nang nagsimula na ang kanilang laban, dahil sa kanilang bilis ay mga bakas na lang nahiwan ang kanilang espada. Ang dating maayos na gusali ay nawasak na ito dahil sa kanilang matinding labanan. Kaya nagpalitan sila ng mabilis na mga ataki sa kanilang espada, nagkaroon ng lalaking bulag na swordsman na isang pagkakataon na umataki sa kanya, ay mabilis lang niya itong sinangga at habang tinitigin siya ng ating bida, ay may paghihinayang sa kanya kahit saan angulo niya tingnan, ay nasasayang lang ang kanyang kakayahan sa isang walang kwentang lugar na katulad nito. Kaya masaya niyang sinagot ang ating bida, Nasa kabila na ang lugar na ito ay walang kwenta, ay binigyan siya ng pagkakataon na makilala niya ang malakas na tao katulad niya. Dahil sa hindi sang ayon ng ating bida sa kanyang mga dahilan ay sinabihan siya na isang daga na tumatakbo, dahil sa takot siyang umakyat sa taas ng tore. Naikinagalit ng lalaking bulag na swordsman ang kanyang narinig, kaya diniinan niya ang kanyang espada para sa kanyang pag-ataki, na nagresulta sa ating bida kaya napaatras ito at ginamit niya itong pagkakataon na umataki ng mabilis habang ang ating bida ay hindi pa handa. Inisiwas-siwas niya ang kanyang espada ng mabilis at may lumabas na malaking mga hiwa na sunod-sunod patungo sa kanya, kaya nagkaroon ng matinding pagsabog sa kinatatayuan ng ating bida. Naikinagulat niya ang mga pangyayari ang mabilis na pag-atake nito, kaya hindi niya agad ito nasangga dahil dito nataman ang kanyang katawan na isang hiwa sa espada ng ating bida, kaya tumalsik ang maraming dugo sa kanyang katawan at sumuka pa ito ng dugo. At bigla niyang naalala ang panahon na kaabot siya sa ikaapat na raan at tatlumput isa na palapag. Nakita niya ang tutuong anyo ng tore na mayroong mga panloloko, pandaraya at pagtatraidor na isang mababang uri ng mga tao. Pagkatapos na siya pinagtrayduran ng kanyang mga kasamahan, ay nawala ang kanyang dalawang paningin, kaya sumigaw siya sa galit nang naalala niya noon panahon na yun, na kung ang lugar na ito ay walang kwenta pero ang mga tao dito ay hindi tinatago ang kanilang karumihan sa bawat isa habang sinusugod na niya ang ating bida. Kahit mayroon siyang matinding pagnanasa na matalo ang ating bida, ay wala pa rin siyang magagawa sa kakayahan niya, na madali lang maiwasan ang kanyang mga pag-ataki. Pero dahil doon ay nagkaroon siya ng isang matinding lakas, na nagresulta ng matinding pagkawasak sa lugar. Dahil dito pinangaralan siya ng ating bida, kaya alam na alam niya ang mga bagay na pinagtrayduraan at pinatay, yan ang pinaka nakakainis na pakiramdam. Naikinagulat niya ang sinabi ng ating bida sa kanya, na may isang bagay na dapat niyang malaman na ang kanyang pag-iisip ay masyadong mahina, na kung totoong siya ay malakas kailangan niyang umakyat sa pinakamataas na palapag para sirain at tapusin ang mga taong nagtraydor sa kanya. Habang naglunsad ang ating bida ng isang pag-ataki gamit ang kanyang kamao, at wala na gawa ang lalaking bulag na swordsman, kundi tanggapin ang malakas na suntok sa mukha at tuluyan siyang napatilapon sa malayo, na tumama sa pader ng gusali bakas ang matinding pagkawasak dahil sa malaking butas sa pader. Na ang sabi sa kanya ng ating bida ay hindi hindi siya tatakbo katulad niya, dahil gusto niyang wasakin at sirain ang mga nagtrider sa kanya. Pero sa kabila ng lahat na kanyang natanggap na atake ay nakatayo pa rin siya. Kaya umataki ulit ang ating bida gamit na ang kanyang spirit soul, na nakaramdam ang lalaking bulag na swordsman ang pagkatakot sa nangyari. Pumunta naman tayo sa ibang eksena, na habang tumatakas ang matabang goblin na tumakbo ng mabilis dala ang flower accessories, sabay binalaan niya ang ating bida at si Haryo na maghintay para gawin silang isang mga bagay. Nang malapit ng marating niya ang pangunahing kalye nagbabalak siyang sumama sa karamihan para hindi siya mahanap nito nang malapit na malapit na siyang nakarating ay may nangyari sa kanya. Naabutan pala siya ni Haryo at mabilis niyang hiniwa ang kanyang katawan gamit ang kanyang espada. Nagpaalam si Haryo sa matabang goblin na ito na ang kanyang katapusan, na wala siyang kukunin na anumang bagay sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Haryo sa gulat, nang nakita niya sa tabi ng patay na katawan ng matabang goblin ang isang gold card. Bumalik naman tayo sa eksena kung saan naglalaban ang dalawa. Nagtaka ang bulag na swordsman na kung bakit hindi pa siya tinapos ng ating bida, dahil gusto pa niyang bigyan ng pagkakataon ng bulag na swordsman, natapusin niya ang mga taong na kumuha sa kanyang dalawang paningin. Natawa na lang ang bulag na swordsman na kung matapos na niya gawin ang mga bagay na yon, ay hahanapin niya ang ating bida na pagsisihan niya na hindi pagpatay sa kanya ngayon, lumingon lang siya sa bulag na swordsman na maghihintay lang siya sa araw na yon. Nang natapos na ang mga pangyayari ay bumalik na sila sa black market, sa pagkakataon na ito ay kasama na si Vulcan. Habang naglalakad ang dalawa patungo sa pasukan sa black market ay nagawa pang asarin ni Vulcan ang ating bida, kumilos siya ng astig at pinatawad pa ang kanyang kalaban, nakikiramay siya sa kanya bilang isang tagapaghiganti, habang nakangisi lang si Vulcan sa kanya. Kaya nainis lang ang ating bida kay Vulcan kaya pinatahimik na lang niya. Nasakto naman pagdating ni Haryo sa eksena at tinawag niya ito, habang tumatakbo siya patungo sa kanilang kinalalagyan, at kinamusta naman siya ng ating bida kung okay lang ba siya. Nakikibalita naman si Vulcan tungkol sa matabang goblin kung ano na ang nangyari sa kanya, at hindi siya nagdadalawang isip na kanyang pinatay ito, habang ibinigay niya ang gold card sa ating bida na galing sa matabang goblin. Nagulat si Vulcan na kahalintulad ito sa black card na kanilang ginagamit ngayon, habang tinitingnan ng ating bida ang gold card, kanya itong pinaliwanag sa kanila na mayroon itong koneksyon sa auction house, pero hindi ito maaaring gawin bilang isang transaksyon, karaniwan ginagamit ito bilang isang passes. Isang passes na pwede silang makapasok at sumali sa isang high-ranked auction, na pwede silang makabili na isang rare item. At bigla na lang naputol ang iniisip ng ating bida nang tawagi siya ni Haryu. Malungkot ito na humingi ng pasensya sa kanya dahil sa galit niya ay muntik na sila malagay sa panganib. Ikinagulat ni Hario ang paghawak ng ating bida sa kanyang ulo, at pinagaan muna niya ang kalooban ni Hario na okay lang ang lahat na yun, na alam niya na kung gaano kahalaga sa kanya ang Herpen, na huwag siyang mag-alala na kaya ng ating bida na harapin ang mga ito, na ilagay lang palagi sa kanyang isipan na may pagkakataon talaga na nag-iiba sila para sa paghihiganti, at naging masaya si Haru na marinig ang ganang mga salita galing sa kanyang Orbiani. Nagulat ang bantay sa pintuan sa black market nang iniabot ng ating bida ang passes na gold card, hiniling niya sana ang antas ng ginaganap na auction ay makapagpataas ng kalidad ng card na ito, kaya napauwagad ang bantay at sinamahan pa sila. Napansin ni Vulcan na kaunti lang ang tao ngayon kumpara sa dati noon, pinaliwanag ng ating bida na hindi lahat ng tao ay mayroong secret pass. Kaya sinimulan na ng auctioneer na magbid sa huling item sa araw na ito, inihanda na ng auctioneer ang lahat para makita na ang pangunahing bagay. Kaya ang mga bidder sa loob ng black market ay excited na nilang malaman kung ano ito, sa isip ng ating bida na ang lahat ng tao sa loob ay napakaingay. Ang lahat ay sobrang excited kaya hinulaan na nila ang mangyayari at titingnan din niya kung ano ang resulta. Nagulat ang dalawa sa kanilang nakita, napansin agad ni Haryo ang isang kulungan kaya hinulaan ito ng ating bida kung isa ba itong mystical creature o ang divine beast. Nagsalita ulit ang auctioneer na ang espesyal na pangwakas ang inihanda para sa lahat, kaya kanya na itong binuksan at ang huling bagay sa auction ay ang dark elf slave, na sekreto lang nila ito nahuli, at parang may tinitingnan ng dark elf sa itaas, dahil dito na pamura lang sa gulat ang ating bida sa kanyang nasaksihan kung nababaliw na ba sila na magbenta ng ganito. Dahil ay marami ang pumasok sa isipan niya na napakalakas ng nakamamatay na hangarin. Sigurado ang ating bida hindi siya pumunta rito na may mabuting intensyon, kaya nakapagtataka. Bukod pa sa nakamamatay na hangaring nagmumula sa dark elf na yon. Nararamdaman ang ating bida ang dalisay na mana na nasa antas ng isang high elf. Ang dark elves ay isang variant na species kung saan ang kanilang mga ninuno ay nalantad sa demonic energy. Ang dalisay na mana ay isang espesyal na katangian ng high elf, nakabaligtara na variant, kaya hindi sila maaaring mag-coexist. Naputol lang ang inisip ng ating bida habang nagsasalita na si Vulcan na hindi ito ganap na imposible. Kung may pumilit na ilantad ang isang high elf sa demonic energy. Pero nagtaka ang ating bida na hindi madaling masira ang isang high elf. Kung posible yun, baka ito ay dahil sa kanila, ang apat na maharlika ay ito ba ang bunga ng kanilang mga ginagawa. Kaya nagsimula na magbidang lahat ng tao sa loob. Nagsimula ito sa 1.5 million, tuma sa 1.55 million. Umabot sa 1.6 million at nagbid ng 2 million gold. At hinabol ito sa 5.5 million gold, kasabay ang pagbagsak ng mga balahibo, at dahil dito nagulat ang elf sa kanyang nakita, ang nagbid ng 5.5 million ay kasapi pala ng mga anghel na may pakpak, na si Netzak Rank Angel Hamiel, dahil dito ay ikinagalit ng Dark Elf ang pagdating ni Hamiel kaya napamura na lang siya sa galit na hindi siya papayag na mabili siya nito habang nagwawala at nagsisigaw sa galit ang Dark Elf sa kanyang kulungan. Nakangiti lang si Hamiel ay habang sinigawan siya ng Dark Elf na kung makakalabas lang siya sa kulungan ay siya ang unang pipirapirasuhin niya. Dahil sa ginawa niya sa kanyang galit kay Hamiel. Kaya pinatigil niya ito at kanyang pinapili ang Dark Elf na kung gusto ba niya na maging isang laruan ng isang salbahi na matandang lalaki, o kaya na mas maganda na maging laruan siya nito. Kaya napaisip ang Dark Elf sa sinabi ni Hamiel sa kanya, sapagkat wala man rin siya magagawa sa sitwasyon ngayon. Kaya nagdidesisyon na ang auctioneer kung wala na bang hihigit sa 5.5 million ay magsasara na ang auction. Naikinatuwa naman ni Hamiel ang resulta sa kanyang ginawa, na habang nakapikit pa ang kanyang isang mata. Sa panig naman ng Dark Elf, ay ikinalungkot niya ang kanyang sitwasyon na dito na magtatapos ang lahat sa kanya. Nang malapit na sinimula ng auctioneer na i-close ang bid sa halagang 5.5 million gold. At may pumimigil dito na nagdagdag na 4.5 million na ikinagulat ito ni Hamiel, na suma total na aabot ng 10 million gold nagtaka siya na kung sinong baliw ang magbabayad na ganang halaga sa ng na may galit sa kanyang reaksyon. Kaya tumingin si Hamiel sa itaas, nakita niya ang ating bida na pinagmamasdan lang siya sa ibaba at sinabi sa kanya na may pang-aasar ito, na para sa isang kalapati na kaya niyang gumawa ng eksena. Nagulat ang auctioneer na hindi niya inaasahan na may magbid na ganang halaga, kaya sinabi niya sa karamihan na kung may hihigit pa sa 10 million gold. Kaya nagresulta ito ng ingay sa loob, dahil maraming mga bidder ang nagulat, sapagkat sa unang pagkakataon ay may nagbid na pinakamataas na halaga sa ikalimamput isa na palapag. Nagtaka din ng Dark Elf na kung sinong tao ang nagbid ng ganang halaga habang tumingin siya sa itaas. Naikinainis naman ni Hamiel nang nakita niya si Ghostface ang gumawa, kaya naglabas siya ng matinding aura para balaan ang ating bida na huwag niyang galawin ang kanyang bagay. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para kontrolin ang ating bida para bawiin ang kanyang bid kaya itinaas niya ang kanyang kamay na kung maaari ba itong gawin sa isang auction. Dahil sa inis ni Hamiel ay pinagsabihan niya ang ating bida na dapat siya ang magsabi ng ganun bagay sa kanya, na itigil na niya ang paglihis ng atensyon nito, sabay hinamon niya ang ating bida na kaya ba niyang bayaran ng ganun halaga. At hindi naman magpapatalo ang ating bida sa kanya, kaya naglabas din siya ng matinding aura na ikinagulat ni Hamiel. Dahil sa mga pangyayari na karamdamang auctioneer ng pagkalito at takot sa mainit nilang labanan sa auction. Kaya napabuntong hininga na lang si Hamiel at nagpatuloy na lang ito sa pagbid mula sa 10 million ay ginawa niya ng 15 million gold. Kaya lang, hindi pa rin magpapatalo ang ating bida ay hinigitan pa rin niya ito ng 20 million gold na ikinagulat ni Hamiel, dahil akala niya na susuko na ito. At hindi rin maiwasan ni Hario at Vulcan na magulat ng sobra dahil sa malaking halaga na parang nababaliw na ang ating bida sa ginagawa niya. At lalo pang inasar niya si Hamiel na kung natatakot siya ay magpakamatay na lang ito. Dahil sa sobrang inis niya sa ating bida ay napamura na lang ito na habang inisip niya, na hindi ang plano niya ay malihis lang ang atensyon, kundi ang gusto talaga nito ay bilhin ng Dark Elf sa sabay tinitigan ang ating bida. Dahil dito nagtaka siya na kung bakit ganyan ang kanyang tingin sa kanya, na para bang gusto ng ating bida na dukuti ng kanyang mga mata. Nabalang araw papatayin niya ang apat na hari, pero sa lakas nilang taglay ngayon ay wala pa silang magagawa dito, pero sa ngayon ay matatalo niya sa pamamagitan ng pera at naging kuntinto na siya dito sa ngayon, masaya siya habang inisip niya ang mga ito. Hanggang ngayon si Hamiel ay hindi nakapaniwala sa mga pangyayari dahil ang halagang 20 million ay walang paraan na mayroon kang ganyang kalaking pera sa personal na account niya Kaya nagtanong ang auctioneer kung may higit pa sa 20 million gold habang tinitingnan niya si Hamiel na wala na itong nasabi Kaya nagdesisyon na ang auctioneer dahil wala nang nagbid na higit sa 20 million gold, ang Dark Elf ay sold na sa halaga na iyon at nang natapos na ang auction, sa pasilyo ng black market ay kinausap sila ng auctioneer na mag-antay ng sandali na kukunin na niya agad ang item. Ang susi na tinitingnan ng ating bida ay ang susi para mabuksan ang mga kadina sa Dark Elf. Humirit pa ang auctioneer na may mukhang timang na kung kailan sila babalik para bumisita sa black market. Nainis lang ang ating bida ay hindi na ito sumagot pa bagkus ay pinalis na lang niya at pinamadali para kunin ang item. Nagulat lang siya nang hinawakan siya ni Hario at nagtanong kung gagawin ba niya isang alipin ng Dark Elf, nabigla siya at napalingon agad sa sinabi ni Hario sa kanya na kung bakit niya gagawin ang bagay na yun. Nabigla na lang itong sumabat si Vulcan sa kanilang usapan na may kaawaawang mukha, na kung bakit ginawa siya na parang alipin ng ating bida. Pinaliwanag niya kay Vulcan na siya ay isang kaluluwa at hindi siya kagaya ng iba. Nainis lang si Vulcan sa sinabi ng bida sa kanya na pamura na lang ito na palagi na lang sa kanya ang huling salita. Dahil dito binaling agad niya ang kanyang atensyon kay Haryo dahil sa kanyang sinabi na ganun ba siya na tao para sa kanya. Nabigla si Haryo sa reaksyon ng ating bida na sabi na lang niya ito na hindi. Kaya pala nakaramdam si Haryo ng pagseselos dahil sa isip niya ay isang maganda pa rin ang elf. Nabigla na lang dumating si Hamiel, masaya siya dahil naabutan pa niya ang ating bida at nagpakilala siya sa kanila. Pero sa kasamaang palad ay binalaan lang siya ng ating bida na kung may balak siyang kunin ang kanilang item, ay huwag na lang niya itong gawin dahil sa mayroon ng sumubok nito, sa ngayon ay wala na ang buhay niya. Ngumiti lang si Hamiel na hindi niya ito gagawin, at nagtanong siya sa ating bida kung ito ay hindi nakakabastos na kung bakit niya binili ang Dark Elf. Galit na sumagot ang ating bida sa kanya, na kung alam niya na nakakabastos bakit pa niya tinatanong ito, kahit isa pa siya sa apat na hari na hindi lahat ay tatratuhin ka ng maayos. Naintindihan ni Hamiel ang kanyang gustong sabihin, kaya alam na niya hindi siya makakatulong sa kanya pero kailangan niya ng panahon para mas makilala pa niya ang ating bida, kaya lang ang mga balita sa kanya ay nakarating na sa pinakamataas habang nilagpasan lang niya ito. Dahil sa galit niya dito nagkaroon ng ating bida na pagkakataon na atakihin si Hamiel sa likod gamit ang kanyang espada. Kaya hindi niya ito napansin ni Hamiel na tumama na lang ang espada sa kanya. Sa kasamaang palad kung gagawin ito ng ating bida ay siguradong mamamatay siya ngayon. Kung gagamitin niya ang lahat ng mayroon siya, kaya niyang patayin ang kalapati pero magkakaroon siya ng maraming parusang ipapataw at hindi ito maganda. Dahil sigurado na ang mas malalakas na mga anghel ang hahabol sa kanya. Hanggat mahina pa siya, imposibleng labanan sila ng harapan. Kailangan munang niyang maghintay sa ngayon bakas sa kanyang kamau ang galit sa kanila. Nang nasalubong niya si Haryu napansin niyang hair panagandahan siya dito, nasayangan siya na hindi na niya ito makikita. Naikinagulat ni Haryo ang kanyang sinabi na may ibig sabihin ito. Sa puntong nakakapanghinayang nasunugin niya silang lahat ng personal at dito nanlaki ang mga mata ni Haryo sa gulat sa kanyang sinabi. Napamura na lang ang ating bida sa kanyang narinig sa isip niya na ang kalap ating ito. Ang layunin niya ay hindi ang binili niya kundi ang galitin si Haryo, kaya nag-alala siya dito. Bigla niyang tinawag si Haryo, pero naintindihan na ni Haryo ang sitwasyon, kaya lang nagningit pa rin ito sa galit na sa pagkakataon ay kailangan na niya maging walang puso. S